So hi guys and welcome to the first video lecture for our subject electronics. So again, as mentioned in our video conference, we will be using this book, The Electronic Devices and Circuit Theory by Robert Boylstad and Louis Nanshelski. I don't know. So yeah, we will be using this book for 2 semesters, first and second semesters, and we'll actually be following all the chapters that are included in this book. So I've also mentioned during your conference that there will be three electronic devices that we will be discussing for this subject. So we will discuss first diodes. Next, we'll discuss BJT or transistors and how they are used in circuits. We'll also talk about field effect transistors. Okay, so basta lahat na nandito sa book na to, most probably we will be dealing with. Okay, so let's start. So the first chapter talks about semiconductor diodes. Okay, so during our conference, I hope you could still remember that we partially talked about semiconductor. Tama po ba? Yung semiconductor, in between siya ni conductor at saka ni insulator. That yung mga semiconductor materials, they could either conduct or blocks your flow of current. Tama po ba? May video akong pinakita last time, yung about sa silicon, na yung silicon wafer, semiconductor siya. Kasi kapag hinit siya at a very high temperature, di ba there is a flow of current, di ba umiilaw yung bulb? So which only proves na ayun, nagkakandak siya. Pero kapag hindi mo siya ininit, hindi din siya nagkakandak. So, pwede siyang conductor, pwede siyang insulator, depende sa temperature or condition ng environment niya. Tama po ba? Can you still remember that? Okay. So, ibig sabihin daw, yung diode is also an example of semiconductor. So, ibig sabihin that will give you an idea na yung diode, pwede siyang mag-conduct ng current, pwede ding hindi. Depende. Okay? So, let's start. So, I will be using this slide here, which I will be uploading on Schoology. Okay? So, let's start with diode. But before natin pag-usapan itong diode, I'd like to show you pictures muna ng diode, para kapag ka nakita niyo siya, hindi ka ma-shock. Okay, so ganito yung diode. This one is diode, it's colored black. Meron din namang diode na ganito. Okay, parang siya, medyo copper. So, eto, diode din ito, but this one is Zener. You have different types kasi of diode. Actually, familiar ba kayo dito? Itong mga umiilaw na to, yung maliliit na bulb, they are diode actually. Tawag sa kanila, light emitting diode. Maraming types of diode. May Schottky, yeah, Zener diode, this one, light emitting diode, and a lot more. Right? So, there are different types of diodes. So, click ko nga to. Wag na. Okay. So, ayun. Ganito yung itsura ng diode. Actually, this one, kindly take a look at this. Itong diode na to, kasi liit na to ng mga resistors, So, ano notice nyo? Meron siyang black at saka meron siyang white dito. Eto, tama ba? So, design lang ba yan? Hindi. Hindi siya design. Kasi itong white dito, palatandaan to that this is your cathode side. Anong cathode side, ma'am? Kasi yung diode natin may dalawang terminal. Tama po ba? Kasi merong dalawang dulo. Kumbaga, meron itong first dulo tsaka yung second dulo. So, sa symbol ng diode, ganito siya. Meron kang triangle tsaka bar. Okay? So, itong puti, para bang ito siya. Itong bar siya sa symbol niya. At saka itong body niya, parang itong triangle. So, yung two terminal, ito. First terminal, second terminal. Kung asan yung bar, andito yung cathode mo or yung negative terminal. Okay? Or andito yung puti. Kung asan tong banda tong triangle, andun yung anode mo. Okay? So, ito yung pinaka-symbol ng ating diode. Meron kang triangle, tsaka bar. Right? So, ayan yung diode. So, yun yung itsura niya. So, let's proceed. So, ito na ngayon. So, yung diode natin is two-terminal device. Bakit nga ba two-terminal? Kasi may dalawang terminal ka. Okay, andito, itong positive, tsaka negative. Okay, ma'am, bakit may positive, negative? So, ibig sabihin ba, di mo siya pwedeng ilagay na baliktad? Hindi po. Okay? Kapag kayong mga device I'm sorry. Kapag kayong mga devices may label,
na positive tsaka negative, hindi mo siya pwedeng baliktarin. Okay? Kagaya ng battery. 'Di ba battery, meron siyang positive, negative. Pag nilagay mo siya ng baliktad, eh, 'di ba hindi umaandar? Hindi gumagana? Oh, so ayun, hindi rin siya pwede. Same with that, kasi ang diode, meron kang positive and negative terminal, you cannot you cannot put it in your circuit in the wrong way. Alright? Unlike resistor, di ba sa resistor walang positive, negative? Eh, kahit baliktarin mo yun, walang problema. Okay? So again, tandaan, ang diode ay two-terminal device na meron siyang positive at saka negative terminal. Paano mo malaman kung asan yung positive at saka negative? Dito. Saan yung bar, andun yung negative. Okay? So yung kabila, must be positive. Okay. Now, meron tayong tinatawag na ideal diode. Ideal muna sa ngayon. Malalaman nyo later bakit ideal. So, ang ideal diode daw conducts only in one direction. Okay? Mamanong conducts, ibig sabihin, inaalaw niya yung flow ng current in one direction. You see this line here, ng arrow? 'Di ba yan yung simula, 'di ba pag may arrow, it means may current yan, 'di ba, from your circuits. So yung current, usually yung current na dumadaan sa diode, tawag natin diyan ID. Kasi 'di ba I is for current, yeah, and D is for diode. Ibig sabihin ito yung current na dumadaan sa diode. Etong VD, ibig sabihin pag may current na dumadaan dito sa diode, nagkakaroon dito ng voltage. Okay? Yung diode natin nagkakaroon ng voltage, may D because, yeah, voltage ng diode. Again, every time na may dumadaan dito na current, nagkakaroon tayo ng voltage sa diode. Ang tawag natin dyan, voltage drop. Okay? Now, meron tayong tinatawag na ideal diode. Sa ideal diode, usually ang nangyayari kapag may flow ng current, or kapag nilagay mo ng voltage, say for example, nilagay mo ng voltage, na andito yung positive, andito yung negative, nagkakaroon ng flow ng current dito. Okay? From positive to negative. So, ano nangyayari? Hinahayaan niya lang yung current na mag-flow. Okay? So, parang wala lang siya dyan. Pagka nagka-flow na, ito na itsura niya. Para na siyang short circuit. Okay? Pero, dito sa next figure natin, tingnan mo. So, ito si diode. Okay? Andito yung negative terminal niya. Andito yung positive. Pero, ang nangyari, kinonect mo siya sa battery, baliktad. So, sa positive terminal ng diode, nilagay mo yung negative side ng iyong battery, say for example, at saka dito sa kabila yung positive, baliktad. Okay? Kapag kabaliktad, anong nangyayari sa ating circuit? Itong diode hindi nagkakandak kapag kabaliktad. Okay? So, parang hindi niya inaalaw yung conduction. So, parang meron siyang open circuit. So, yung current mo dito, kapag open, may current, wala. Wala. So, yung ID mo dito ay 0. Okay? So, eto, kapag ka-short, yung ID mo dito, yung current na pwedeng dumaan, unlimited. Depende sa circuit. Okay? Kapag ka ganito open, walang current, ID is 0. Okay? So, again, kapag katama yung polarity mo ng diode, polarity ng voltage na nilagay mo sa diode, kinonect mo sa diode rather, nag-aalaw ang diode ng flow of current in one direction. That is, from this side to this side. So, yung diode mo parang nagiging short circuit. Okay, kapag kabaliktad, ayun, nagiging open circuit lang siya. Okay? So, I have here video. It's quite interesting. I'd like to show you. So, hindi ko siya pwedeng ma-record ng sabay. Actually, this is from YouTube. So, hindi ko siya pwedeng ma-record ng sabay. So, sasabihin ko na lang anong sinasabi ng video. Okay? Okay, so take a look at the circuit. Ito familiar to from your circuits, tama ba? May circle, merong positive, negative. Ano nga to? Very good, battery or voltage supply. So say for example, meron kang voltage supply or battery, which is not battery, sorry. Yeah, it could be battery, but specifically voltage supply. Generally, okay. So meron kang 3.82 volts na voltage supply. Eto na to. Ground lang. Okay, ground. This one, familiar, triangle, tapos bar. Anong tawag natin dyan? Diode. Nasaan yung positive terminal ng diode? Andito. Yung negative, andito sa kabila kasi andito yung bar. Eto ano to? Ma'am, triangle, tapos may bar. Eh, di ba diode din yan? Yes, diode din yan. Ano nakikita mo? Ba't may ilaw? Ano to? Symbol yan. Okay, eto siya. Ito ay another
Another type ng diode. Okay, umiilaw. Yun yung sinasabi ko kanina na LED. Okay? Ito na yung symbol ng light emitting diode natin. Ito, this one. Di ba nakakita na kayo ganyan? So, ayun yun. Okay, eto. So, kumbaga sa circuit natin, meron tayong LED, meron tayong voltage supply, 3 volts lang kasi konti lang naman yung requirement ng LED natin, ano? So, meron tayong 3 volts, tsaka meron tayong diode. So, ito yung circuit natin. May supply ng voltage, may LED, tsaka may diode. So, if you notice, tingnan natin ha, ano nga ulit yung diode, paano nga siya? Kailan nga siya nagkakonduct ng current? Kapag ka yung positive side, dun mo kinonek yung positive na voltage, okay, check. At saka yung negative side niya, dun mo kinonek yung negative ng voltage. Alright. So, tingnan natin anong flow ng circuit. Ah, so if you notice, nagkaroon ng flow ng current, okay, from this side, pa ganun. Ma'am, di ba po ba sabi niyo kanina yung flow ng current is dito papasok sa triangle palabas, 'di ba? Naalala niyo ba 'to? Dito yung flow ng current from positive to negative. Eh bakit dito nag-flow yung current from this side to that side? Okay? Just to not be confused, meron kasi tayong tinatawag na um meron tayong tinatawag na electron flow notation. Okay? Sa electron flow notation, dalawa yun. Meron tayong tinatawag na conventional flow or conventional current at saka electron flow or electron current. Okay? So, kasi before, ganito yan. Actually, yung mga electrons, for example, sa circuit nito, meron tayong battery at saka meron tayong diode. Okay? So, usually, di ba this is the negative side, this is the positive. Maraming mga negative charges dito. Okay? Actually, yung nagfo-flow na current, 'di ba, is electron. 'Di ba these are negatively charged? Tama po ba? So actually, yung nagta-travel is electron. So it travels from the negative side papunta dito sa positive. Bakit? Kasi naa-attract sila dito sa positive. Okay? So yung nagfo-flow is mula sa negative side papunta sa positive. Yan yung actual. Okay? Ang tawag natin dyan, electron flow. However, before kasi na hindi pa yan siya before hindi pa na-discover na ganun pala yung flow, akala nila kapag kinanak mo yung circuit into this way, ang flow ng circuit ng current is from positive papunta sa negative. Akala nila ganun ng mga scientists before. Okay? Pero it was later found out na ganito pala yung direction. It is from negative to positive. So, ayun. Kapag nagbabasa kayo ng libro, kapag medyo nalito kayo sa flow, you have to tingnan mo kung ano ba yung ginagamit na convention, okay, or notation ng book. So, eto yung book na ginagamit natin, itong kay height. Usually, malamang this is conventional current. Okay? Kasi, tingnan nyo, yung flow niya is from positive to negative. So, ginagamit niya dito is conventional current. Sa video natin, eto, tingnan nyo yung flow. Oh, from negative yung flow niya ng current to positive. So, this is electron. Pero yung atin ay conventional. Okay? Basta tandaan mo lang, eto, tandaan niyo to. Wait for it. Eto. Sabi dito, it is relatively simple to determine whether a diode is in region of conduction kung on ba siya or non-conduction simply by noting the direction of current established. Okay? For conventional flow, eto, conventional yung gamit ng book na to, opposite to the electron flow, if the resultant diode current has the same direction with the arrowhead of the diode is on. Okay? Kapag ka yung direction ng current is the same dito, pumasok siya sa positive, di ba parang arrow to? Kapag ka papunta doon, same direction sa diode, ibig sabihin naka-on yung diode mo.
So going back to the circuit, ayan mo tong figure niya ha. Basta baliktad tong kanya. Tingnan natin. So using conventional flow, asan ba yung flow ng current dito? 'Di ba conventional from positive to negative, baliktad. So from conventional, andito yung current natin, papunta dito. Kapag ka same direction ng ating same direction with our diode, papunta dito, ito yung arrow ng diode natin. Kapag ka same direction, dito din, ibig sabihin on siya. Tama po ba? Oh. So, kasi same direction, so mag-on to, so mag-short, so ibig sabihin may flow ng current, so ibig sabihin iilaw to. So, ayun, complete na yung circuit kapag ka ganun yung connection. Ayun, baliktad to ha. So, eto. Kapag ka-disconnect natin ang ating diode, ayan, dinisconnect natin siya, and binaliktad natin siya, ayan, so nakita niyo ba, importante yung ano niya, placement niya. Kapag ka binaliktad natin siya, and i-connect ulit, ayan, tingnan muna natin. Okay, so battery, conventional flow, saan papunta yung ating current? Dito sa from positive, papunta sa negative. So, andito yung flow ng current. Alongside ba siya sa direction ng ating diode? Hindi, kasi dito siya dumaan sa positive. Eh kapag ka ganun, anong sabi nun kanina? Kapag ka dito siya dumaan, sa kabila, open siya. Tama po ba? Oh, so ibig sabihin, meron bang current na magfa-flow dito? What do you think? Tingnan natin. Ayun, walang current. Kasi baliktad. Kasi binlock siya or inopen circuit siya nito. So tingnan nyo, nagiging switch siya. Depende sa polarity na naka-apply sa kanya. Okay? So ganun yung behavior ng ating diode. At saka tingnan nyo rin siya, na-notice nyo. This is the negative side. Tama po ba? Kasi may bar. Yung negative niya, kinonect niya dun sa positive. Tsaka yung positive niya, kinonect niya dun sa negative the side banda. So something's wrong. So that would somehow tell you that this circuit will not work. Okay? There are two things to determine with whether our diode is on or off. First, tingnan mo yung flow ng current mo. Okay? Kapag ka baliktad siya sa direction ng ating diode, walang current doon. Next, tingnan mo yung mga polarities lang nila. So, kung yung positive side ng source mo nakakonect sa negative, yung negative nakakonect sa positive, something's wrong. Okay? So, ibig sabihin, this one is open. So, kanina, tingnan nyo. Ang negative, nakakonect sa negative. Yung positive, nakakonect sa positive. Ibig sabihin, this one is correct. So, ibig sabihin, there is a flow of electricity. Sabi nila redundant yung flow of electricity. Kasi pag sinabi mo electricity, it is a flow of electron. So, parang sinabi ko, there is a flow of electrons. So, redundant na. So, you may say, there is a flow of electron or there is electricity. Okay? So, I hope that is clear. Okay, may pahabol. There's one more video that I'd like to show you. Again, ako yung mag-voice over because hindi siya makapture ng aking video recorder. Okay. So, ayan. So, ano nga ulit ito? This is your diode. Okay. So, ano nga ito? Ito yung symbol. Ito medyo malitong kanya. Meron dito. Huwag to ha. Huwag ganito. Tsaka. Okay, so ganito siya. Symbol ito ng diode. Tama po ba? Andito sa may bar, ito yung cathode. Ito yung anode. Okay? Ayun, kapag ka nilagyan mo ng positive voltage, usually sa pang color coding, the red one is positive, the black one is negative. Okay? Eto, meron siyang, this one is connected to the voltage. Kapag yung diode, kinonect niya sa voltage, yung positive ng diode, di ba, andito yung positive, andito yung negative kasi may bar. So, yung positive ng diode, kinonect niya sa positive terminal ng voltage supply. Ayun, sa negative sa kabila. Ano nga ulit yung nangyari? There is a flow of current. Tama po ba? Ayun, nagkaroon siya ng reading ng current. And kapag ka measure mo yung,
Ayun, may current siya kanina. Kapag ka measure mo itong diode na to, nagkakaroon niya ng voltage. Ang tawag natin dyan is voltage drop. Ayun. Okay? There is a voltage. And yung voltage, depende yun. Okay, depende sa, this one, depende siya sa tinatawag natin na data sheet. Lahat ng mga electronic devices natin, by the way, is meron siyang data sheet. Ano ba yung data sheet? Simple lang. Yun lang naman yung nagko-contain ng information about our element. So this one is our example of data sheet. Okay? So hanapin natin yung data sheet. Say for example, ito. Ayan, medyo blur siya, ano? So, ito, example lang naman to. So, example to ng datasheet. So, andito yung device, name ng device, meron siyang drawing dyan, merong dimensions, at saka lahat ng may features din na nakasulat sa kanya. So, dito mo makikita lahat ng kailangan mo about certain device. Hindi lang diode ang may datasheet. Again, lahat ng electronic devices. Kahit yung ating mga resistors, may datasheet din yan. Mga IC, may datasheet din yan. Okay? So, guide yan. Guide ng mga gumagamit. So, later, pag gumamit kayo ng mga ganitong devices and you do not know kung ilan ba yung mga voltage drop niya or yung maximum na kaya niyang voltage, edi refer to the datasheet. Available lang naman siya sa internet. Search niyo lang. Okay? So, that's your datasheet. Okay. So, ayan. Kapag ka binaliktad mo na naman siya, again, this is negative. Basta black, negative yan siya ng voltage supply natin. Kinonect niya sa positive. And yung negative side, nilagyan ng positive. Anong expected natin? May current? Wala. Wala. Oopsie. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung reading. 'Di ba walang current? Ayun, kasi baliktad yung polarity. Okay? Ayun, because of that property ng diode, marami siyang uses. Because of that property niya. 'Di ba? It acts as switch in one direction. So, marami siyang usage. Actually, ginagamit siya sa rectifier. And there are a lot more circuits na ginagamit yung diode. But as of now, we will not concern ourselves of that. Sa next chapter, andun na yung application. So, as of the moment, ayun lang muna. Okay? Ganun lang muna yung behavior ng diode natin. So, I hope na-gets nyo yung ating diode. And we shall go back to our slide. Okay? So, sa book, makikita nyo sa PDF, kung babasahin nyo to, yung mga lahat ng sinabi ko, andito lang. Okay? So, if you want to read it again, mas maganda kasi somehow meron na kayong idea. Okay? So, let's proceed. So, ito yung ating diode characteristic. So, meron tayong tinatawag na conduction region. Of course, kapag ka nagka-conduct siya, hindi nasa conduction region siya. Kapag ka-off siya, or baliktad yung polarity, baliktad yung direction ng current, ang tawag natin dyan is nasa non-conduction region siya. So, ano bang nakikita nyo sa dalawa? So, if you notice, both dito sa kanilang dalawa, yung x-axis natin is yung VD. Ayan. Yung y-axis natin is yung ating current. Alright. So, dito, sa conduction region, paano mo malalaman na nagka-conduct? Kasi dito meron siyang current. Okay? Infinite yung current niya. Kasi depende din naman sa circuit niya. Okay, walang limit. Depende sa circuit niya yung current. This one, zero siya sa y-axis, diba? So, wala siyang current. Although may voltage siya, pero wala siyang current. Ano kaya? Anong nangyari dito? Bakit walang current although may voltage? So, malamang naka-reverse polarity itong diode natin. Okay? So, this one, oops ma'am, di ba dapat merong voltage sa diode? Di ba may voltage drop yung diode kanina? Naalala niyo sa ating video na may nag-flow ng current tsaka may voltage reading yung diode? Bakit dito ma'am zero? Pwede ba yun? Pwede yun. Because we're talking about ideal diode to pinag-uusapan natin. Okay? Ito yung tinasabi nating ideal diode. But in reality, wala talagang ganon kasi lahat ng mga elements meron yung voltage drop. So ideally, dito sa book, discuss natin, ideally, itong diode na ito ay ideal, of course. Ibig sabihin, wala siyang voltage drop. Kapag ka nag-conduct siya, di nag-short circuit lang siya. Wala siyang kinakain na voltage. Okay? Yun yung ideal diode. So may current na dumadaan sa kanya, depende
sa circuit, binibigay ng circuit. Meron din siyang resistance, which is ang formula niya ay V over I, yung voltage divided by the current. And this one is discussed sa circuits. Tama ba? Okay. So the diode acts like short. Kapag hindi siya nagkakandak, lahat ng voltage pumupunta sa diode. Okay? Yung current natin ay 0, tsaka open circuit siya. Okay? So that's it for the diode. The next video will talk about semiconductor materials. Okay, but before you proceed to the next part of the video, please repeat this video just for you to be comfortable with diodes before you proceed para ma-appreciate niyo siya. Okay?